for today's video guys, pupunta ulit tayo sa Cagbalanak Island. Kasi nga marami nagre-request daw na i-drone shot natin yung Cagbalanak Island. By the way guys, na drone na natin yung dati. Kaya lang, yung mga shot namin noon hindi masyadong maganda kasi nag-aaral pa lang ako mag-drone. Kakarating lang kasi ng drone noon. So ngayon ulitin natin kasi nga mas maraming gustong makakita ulit nung island, nung Cagbalanak Island guys. So tara guys, ayan kasi papa-andar na namin yung motor kasi medyo maingay kapag nagpa-andar na, so hindi nyo na ako maririnig. So excited na makarating ulit sa Cagbalanak Island. So tara! Nanguha sila ng... Ano kinuha mo dyan ba? Ha? Ano? Sihi. Yes, punta natin yung iba natin mga kasama. Yan. Medyo lawak dito ng mga bato guys. Saka yung bato niya medyo matatalas. Matitigas masyado. Guys, diba? Ibang-iba yung bato dito. Kasi
halos pare-pares yung kulay niya. Hindi gaya ng mga napunta nating ibang lugar. Iba-iba yung kulay ng bato. Dito talaga halos pare-pares lang siya. Isang klase lang yung bato, guys. So, yung iba nangunguhan ng suso ng sihi na Angelo sa Casichano. So, tingnan natin. Ano, madami na, guys? Anong klaseng sihi yan? Taktakin. Tinga. Nga, kuna ka mo yan. Ayaw nga, guys. Diba saglit lang kami dito. Sila lang pala. Oh. Puro lalaki. Taktakin. Kailangan mong taktakin para mamakain. Bigat naman ng bato. Ayun. Wala kasi kaming lalagyan, guys. Pero mga Boy Scout naman to mga to. Ayan yung isa, ayun. Oh, so yun guys, ito na, pauwi na kami. Ayan. Babay na Cagbalanak Island. So, ito yung nakuha naming ulam namin mamaya. Ulam namin. Ayan guys, oh. Diba? Taktakin guys, oh. Ilang minuto lang kami naganap niyan, pero ayan. Ayan. Manghihingi lang ako guys. Ayan. Kasi sobrang sipag na Angelo. Kaya, shout out sa mga, ano dyan guys, sa girls. Ito, wala tang jowa guys. Ayan guys. Ayan guys, oh, si Owa guys, oh. Sobrang ano niyan guys. Sobrang gwapo. Sobrang gwapo. Wala ding jowa. Gwapo lang ang pag niyan. So, ayan guys. Thank you for watching guys. This is Tomer Sobal. Hanggang sa muli, paalam. God bless everyone. And thank you for watching guys. Ayan, see you po sa next vlog. Ang next target namin ay ang San Miguel Island sa Bito, Roma, Camsor guys. Bye bye na Jello. Bye bye.